Iba ka pag nakaganito ka. So, hindi ko ordinary. Alright. Nababa Kabalen, kamusta kayo po? My name is Louie, My name is Marco Nanat of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. as well as helping businesses promote their products to our We're in Pampanga community. For today's vlog, nandito tayo ngayon sa opening ng isang pinakabagong clothing line dito sa Pampanga. So this is Hybrid. Alright. So, as maliban sa event, titingnan pa rin natin yung mga available designs nila. Alright, so samahan niyo po kami dito sa video na to. So tara, let's go! Hi, my name is Ian Pantig and welcome to Hybrid Lifestyle Clothing. When you say hybrid kasi, it means extraordinary. Originally, hybrid clothing was made for all Filipinos. Dahil nga sobrang ganda ng brand, good news at meron na rin tayong Hybrid Clothing USA. So, ang kinagandahan sa hybrid clothing is kahit anong generation ka, may mapagpipilian kang design. Whether you're Gen X, Millennials, Batang 90s, lahat yan covered natin dito. So, iba ka pag nakaganito ka. So sa hybrid, meron silang mga hoodies. So katulad ng suit namin ngayon. So meron silang white color, ito. And yung black nila. Ayan. So at the same time, meron din silang mga shirts. So meron tayong design na Philippine flag, si Taguro, and si Mojako. Our favorite cartoon character ng mga bata tayo. Yung mga tela nila dito and yung mga shirts nila dito are premium quality. So pang-international yung branding. Para sa akin kasi, yung hybrid kasi, para siya sa mga extraordinary person. Just like us, yung kasing generation kasi natin ngayon, mga classic, pero yung mga palaban talaga. Yung tipong, yung pangalan pa lang, kahit wala pa siyang design, pangalan pa lang, hybrid. Yung parang feeling mo, strong, independent, quality, kasi pwede mo siyang panglaban international. Which is nakita namin na maganda. Pwede mo siyang ilaban sa mga international, pwede yan sa mga mall, pwede namin yung ipasok. As in, grabe. Alright, so on this side naman nakikita natin dito yung mga bagong-bagong luto nilang mga new design. So ito yung Angeles City Walking Street. Pansinin nyo guys, bagong-bagong design nila dito, glow in the dark. So available yung mga ganitong klaseng mga shirts dito. So ito naman guys is a dragon inspired. So actually very limitless yung mga design and concept nila dito. Sabi nga dun sa owner kanina, so if you're a millennial, if you're a batang 90s or any type of generation, ma-appreciate mo talaga yung mga designs and concepts nila. Yun, so if you're into minimalist, simple yung mga design or mga elaborate designs, mga katulad nito, ganda nito. So this one is parang mga travelers shirts dyan. Yeah, available sila dito. I'm Tench Andanar. Halos naman okay lang din design. Kasi ako mag-model na talaga clothing line. Wala na ring years. So, happy po, diba? Dahil ako tinatang brand ang na-hope mo nga, dahil ang mahilig ka rin tattoo, supportan tayong local brand, lalo na yung hybrid. So Follow model. mo ko Instagram, Nated Bench, ang po ang Facebook, Angelique Bench. Kasi nakita namin talaga yung hybrid, maganda yung design niya. Sabi nga nila, pag Pilipino ka, ibig sabihin hybrid ka. Kasi di ba yung mga Pilipino, kahit saan ka magpunta, sulok na mundo, nandyan yan. Lahat yan, OFW. Makikita mo talaga yung Pilipino, iba talaga. Pag sinabing hybrid, Pinoy yan. Mabibili natin siya through their Facebook page, Hybrid Clothing USA. Tapos yung sa atin naman dito sa Pinas is Hybrid Clothing PH. Meron din tayong store sa Lazada at meron din tayong sariling website para sa mga gustong order. And you can message our page and contact numbers. Hybrid physical store is located at
SL Complex, beside JNT, along the highway, makikita nyo yung pinakamalaking tarpaulin ng hybrid. Madali lang siyang puntahan. Yung opening hours namin is 8 a.m. until 7 p.m. daily. Masaya kami. Masuot nyo yung extraordinaryong damit. And guys, thank you so much for supporting Hybrid. Right. So Mark, gusto kong congratulate ulit si Hybrid for opening their first physical store dito Yes. sa San Fernando. Actually, lapit lang dito sa boundary ng Angeles City. Actually, yung pinaka-landmark dito, yung pinaka-arko ng Angeles City. At the same time, yung SM City Telebastagan. Anyway, so guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and yeah, check out Hybrid Clothing Lifestyle. Yeah, so once again, we would like to thank Hybrid for our clothing. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye.